over it. Kicks out, Thompson wide open, is up, three is good. And this whole crowd just... Yes mga kabasketball, welcome back sa ating YouTube channel. Pag-uusapan natin ngayon ang Gilas Pilipinas kung bakit natalo sa Dominican Republic. Ito mga idol, ang malahalimaw na performance ni Jordan Clarkson. 28 points, 7 rebound, 7 assists, and 2 steal. Pero kinapos pa rin ang Gilas Pilipinas. Nahalata kasi ng Dominican Republic mga idol na isa lang ang pinagmulan ng opensa ng Gilas at nanggaling kay Jordan Clarkson. Makikita ninyo sa play na ito mga idol. Nasa kay Dwight Ramos ang bola, pinasa kay Jordan Clarkson. At attack mode si Jordan Clarkson. Muntik pang ma-turnover mga idol, pero hindi nataranta ang isang NBA player na si Jordan Clarkson. At alam na niya kung sino ang kanyang papasahan. Kaya easy dunk ni high flyer Renz Berano. Renz Abando. Pero sa kabila ng lahat na ginawa ni Jordan Clarkson ay kinapos pa rin ang Gilas Pilipinas. Lalo na mga idol nung na-fouled out si Jordan Clarkson. Nawala na ang opensa ng Gilas Pilipinas kaya sila natalo sa Dominican Republic. Yun mga idol, sana po nagustuhan niyo ang ating video. Paki-like naman, paki-subscribe at paki-hit ang notification bell para updated kayo sa susunod nating mga video.